May pambarya ka dyan? Tinan mo nga kung kaya pambarya mo. May papel? Sige, pwesto ng pambarya dyan. Mamaya na iligpit yung mga yan. Punta muna ako sa bahay. Mamaya, ay, nakabukas yung pwesto mamaya pag may magtanong ka mo Nakabukas. Pag may magtitingin nga ng pwesto, pinuksan ko lang para mamaya ako na isara. Hoy! Psst! Bigyan mo nga saging yan, oh. Gusto mo saging? Bigyan mo saging. Thank you pa. Hey, thank you. Hey, thank you. Mamaya na, pahingin ako ng yung XO. Oo. Doon po ituloy sa bahay ito. Ito. Isa lang. Sa'yo isa. Ito muna ako sa bahay. Ayun na ba yung mga yan? Yan na ako ata. Kaya nga eh. Dadaan na naman yata yung BBM mamaya. Dito. 22 sabi eh. Di 22 ngayon, di ba? Ay, bukas? Eh, bakit nagpupuntahan yung mga motor? Sa maraming rider, Santa Maria. O, baka. Ladaan na namin eh. Sabi ko, 22. Baka bukas. Kaya nga, marami na kanina pa. Mas marami kanina bikers. Meron po ulit. Ewan ko, baka hindi naman kay BBM yan. Bakit, Lenny? Oo. Lenny po. Lenny Lugaw. Ito yung shortcut pa uwi sa amin, sa likod. Tingnan ko yung puso ng saging. Puno ng mangga. Ayan, puno ng saging. Marami dito sa amin. Ayan, puno ng saging. Right. Oh, ayan yung puno ng saging. Mukbang ni Ate Flora Palampas. Ayan. Ito yung aking mini farm. Mga manok. Ayan. Aking mga manok. Mga kulungan. Ayan. Ay, punggok. Ay, punggok. Kukuk. Kukuk. Ito yung mga kuting-ting ko. Ang ginagawa nyo.